Hello, hello. Saan ba ako titingin? Dito ba? Wag channel natin and tayo ay nagre-react sa mga Reddit posts. So, bago lang tayo sa channel natin. No? Kaya, let's go. Go, to. Let's go. First meme. Nagkasakit ka, tatulog ng wala sa oras. Hmm. Nag-post siya ng kanta sa IG. So, get well soon, anak. Salamat po, tita. Wala po niyang sakit, tita. Nagparamdam. Salamat po. Hmm. Salute sa mga mascot natin, mga tropa dyan. Nahihirap yan. Ang saya. Kahit anong ayos kong kulang talaga sa kahit anong ayos kong kulang talaga yung binigay mo. Yung ano, yung ano, may kulang nga. Imbis na ganun, pag ganun, ganun. Hmm. Dito, sa intro na to, di siya kasya dyan. Kasya, kasya. Family tree project. Okay. Ito, ate, nanay. Uy, lagot ka sa airpot mo yan. Driver's license ba yan? Ako. Oh, palo ka sa tatay mo. Next meme. Uy, ano to? Tirahan mo naman kami. Yo. Pogi mo tol. Yo, and doon na tatapos yung video. Kung dumaan to sa feed mo, maraming salamat. And, medyo bago-bago lang to sa content natin. So, maraming salamat sa panonood. Thank you. Walang sa hanggang sa ulit. Bang.